Yahweh, huwag kang matakot, ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Pagpapalay ng Panginoon ang mga dalangin ng binasa natin. Tayo po'y manalangin. Aming Ama at aming Panginoon, kami nagpapasalamat sa umagang ito sa aming pagsamba, sapagkat tuwing mananambahan kami ang salita mo'y nakahayag at iyong sinabi ng una pa na ang tao ay hindi lamang sa tinapay na bubuhay, kundi sa pamamagitan ng mga salitang nanggagaling sa iyo. Ibigin mong sa umagang ito, O Diyos, sa aming pakikinig, mabiyayaan kami ng tinapay ng buhay para sa kalusugan at kalakasan ng aming pananampalataya. Ibigin mo rin, Panginoon, ang aming mapapakinggan ay maging bahagi ng aming buhay at tatanggapin namin may kagalakan at kamukha ng mga tao ng una. At ito'y kanilang sinunod. Itinadalangin mo rin na tulungan mo ang lingkod sa kanyang pagpapahayag na maging simple at madaling maunawaan upang ito'y maging katanggap-tanggap sa kanilang unawa. Inaasahan po namin at ang dalangin po, Panginoon, kayong mataas sa pamamagitan ng mga salitang aking babanggitin ngayong umaga. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus na iyong bugtong na anak. Amen. Ang nais kong dalhin ng mensahe ng kapatid ay simpleng madaling unawain. Ang titulo nito, ang pagkakaloob ay pagtanggap. Simple lang. Ang pagkakaloob ay ikaw ang tumatanggap. Sa karaniwang isip ng tao, kapag ikaw ay nagkaloob, nababawasan ka at yung tumatanggap ang nagkakaroon. Sa ideya at turo ng Panginoon, ang nagkakaloob ang siyang lalong pinagpapala at siyang lalong tumatanggap ayon sa turo ng Panginoon. Ang buod na aking sasabihin ay ang ginamit ng Panginoon sa pagkikaya o ang ginamit ng Panginoon na motivasyon upang ang tao matutong magkaloob ay pangsariling kapakanan. Hindi maganda sa Tagalog. Sa English po, the only motivation Jesus ever used in giving is self-interest. Ang ibig ko sabihin ng self-interest, ikaw ang makikinabang, hindi ka mukha ng selfish interest na punong-puno ng pananahin at makasariling pagkakaloob. So, doon po gustong dalhin ang mensahe kung maunawaan ninyo. Ulitin ko, ang pagkakaloob ay pagtanggap ayon sa Panginoon. Ang buong nito, ang ideya ng Panginoon at panghikayat ng Panginoon kung ikaw ay matutong magkaloob ay pang sariling kapakanan. Yung ikaw mismo ang makikinabang. Halimbawa, bakit ka nanampalataya sa Panginoon? Simple lang, upang ikaw ay maligtas. O the self-interested. You believe in Jesus because you want to be saved. Self-interest. You obey the commandments. Self-interest. Upang ikaw ay maligtas. Parusa. Bakit ka kumakain? Self-interest. Para ikaw ay mabusog. Ganun lang kung ibig sabihin. At napakaiklit itong oras na ito. Kung ikaw naman ay tinder, bakit ka nagtitinda? Para magtubo. Masama ba yung interest mo na ikaw ay magtubo? Napakabuti nun, di ba? Kung ikaw ay magtatanim, bakit ka nagtatanim? Kasi nais mong mag-ani, self-interest. Okay. So, sana maliwanag na yun ang ibig kong sabihin sa ating pag-aaral ngayong umaga. Ang isa sa mga pinakamahirap na gawin ng tungkulin ng pastor ay turuan ng kanyang miyembro na magkaloob. The hardest, or one of the hardest
is to teach His members to give. Kaya, kahabagan ng pastor, kapag hindi itinuturo sa mga miyembro ang pagkakalubo, ito ang pundasyon mula pa sa Garden ng Eden. Hindi mo mahihiwalay ang pagkakaloob mula pa sa Garden ng Eden hanggang sa Revelation. Yan ay una at pangunahing kasama sa turo ng Panginoon. Kaya naman, bago umakyat sa langit ang ating Panginoon, ito ang kanyang huling tagbilin. Humayo kayo sa sanglibutan, ipangaral ang Ebanghelyo, gawin ninyong mga alagad. Susunod, ituro ninyo sa kanila ang lahat ng itinuro sa inyo, teaching them to observe all things. Doon po sa all things, kasama po ang pagkakaloob doon. Hindi po naiiwanan yun. Ngayon, noong pang iwanan ng Panginoon ang kanyang mga alagad, ito bang turong ito ay ginanap ng kanyang pinagtagbilinan? Ginanap pong walang likat ng mga alagad. Unang-unang pangangaral ng Ebanghelyo, ito na ang itinuro. Pakinggan ninyo, ng araw ng Pentecostes, totoong ipinangaral ang Ebanghelyo ng lahat ng 120, 120 believers preaching in Jerusalem during the day of Pentecost. 120 of them. Now, ang sabi ko ng kasulatan, there were 3,000 souls added to the church. 3,000 kaluluwa ang nadagdag, chapter 2, verse 41. At pagkatapos ng mabinyagan, ang sabi ng kasulatan, verse 42, they continued steadfastly in the apostles' teaching. Nagpatuloy silang matibay sa mga nanatili sa mga turo ng mga disipulo. Pansinin po ninyo, hindi sila nanatili sa mga disipulo, nanatili sila sa mga itinuro ng mga disipulo. They continued steadfastly in the apostles' teachings, not to the apostles. Kung babasahin natin patuluyan ang Kapitulo 2, mababasa natin doon, they continued meeting daily in the temple, teaching, preaching, and breaking of bread. In other words, hindi pinabayaan yung 3,000, nagkaroon ng follow-up, daily they continued teaching, preaching, fellowshipping, and breaking of bread. Sa pagdami ng kongregasyon ng sabi kasi doon, and daily, people who were saved were added to the church. Araw-araw, may nadadagdag doon sa iglesia ang mga naliligtas. Matindi. Pastor, siguro kung gagawin mo ito, wala nang bakanting upuan dito. Sa tingin ko lang. Nang matuto, pasin niyo, nang matuto ang mga iglesia, ng miyembro ng iglesia, hindi sinabing ikapo ang kanilang binigay. Nagbenta ng lupa, nagbenta ng bahay, nagbenta ng properties, at ang pinagbilhan ay dinala sa paanan ng mga disipulo. Napakaagang panahon nang tanggapin ng salita ang turo ng Panginoon at ito'y kanilang ginanap. Hindi nakapagtataka mga kapatid, ng iglesia noon ay sunod-sunod ang pagdami. The disciples in Jerusalem multiplied greatly. Hindi simpleng dumami, multiplied greatly. Susunod 5,000 ang nadagdag, susunod 5,000, etc., etc., and the conclusion, they turned the world upside down. Hindi nila niresent ang pagkakaloob, kundi tinanggap nila ito. Ang sikreto, pakinggan niyo. Sabi ng Biblia, 'Biblia, 'they that gladly receive the word, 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 'Biblia, 'they that gladly receive the word,
Christ. And they continued steadfastly in the teachings of the apostles. In other words, to make it simple, they were saturated with the teachings of the Scriptures and they received it gladly. They were saturated with the teachings of the Scripture and they received it gladly. Sa ibang kasulatan, ipapares ko ito na, bakit ko kanina dito, sa Sunday School. Herod feared John, knowing that he was a holy man and righteous. Natatakot si Herodes kay Juan Bautista sapagkat nalalaman niya isang taong matuwid at banal. At pinakikinggan niyang may galak. Nakikinig siyang may galak, pero hindi tinanggap ang salita ng Diyos. Kaya pinapatay si Juan Bautista. Now, listen carefully. There is a great difference receiving the word gladly and hearing the word gladly. You can hear the preaching gladly, but you cannot receive it with faith. Dito sa book of Acts, they heard the word gladly and they received it and they practiced it. Kaya lumago ang iglesia noong unang siglo.